Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Gagala tayo ngayon, gagala. Ada gagaluya. Ada gagaluya. Dada may gagaluya. Gagaluya. Punta tayo sa Purok 1 para mag-practice. Motorya is mama. Motorya. Wala siya ni red. Magshiship na po tayo sa motovlog ngayon. Ayan. Magmo-motovlog na po tayo pag nag-open na lahat at medyo luwag-luwag na. Ayan guys. Punta tayo ng Purok 1. Magda-driving lesson si misis. Ayan. Dito tayo ngayon sa Purok 3. Ayan yung tulay na bakal. Dito po tayo sa Anunas, Angeles City. Hello guys, welcome to channel. Yes, tara, samahan nyo kami. Makalabas man lang ng bahay kahit saglit. Ayan, nakakulong na po tayo sa bahay. Kailangan nating magpa-araw at labas-labas din pag may time. At kailangan din po mag-ingat din. Suot ang face shield, face mask. Ayan. Tara, samahan nyo kami. Sulit o dad. Sulit ko. Ayun. Na?